Madalas ipinapakita ang Palestine bilang puro labanan at disyerto, pero mas maraming kawili-wili rito kaysa inaakala. Halimbawa, ang kulay ng plaka ng kotse sa Palestine ang nagtatakda ng ruta. Sa kalsada, magkatabing bumibiyahe ang mga kotseng may dilaw at puting plaka. Ang dilaw ay sa Israel, halos saan man sila makadaan. Ang puti na may berdeng letra ay sa Palestine, maraming lugar ang bawal sa kanila. Pinapabalik sila sa checkpoint, bawal sa highway at ilang syudad. Kaya, dalawang mundo ang nasa iisang kalsada. May kalayaan ang isa na may naghahanap ng detour na daragdagan ang oras. Nagugulat ang turista, hindi lang karatula kundi kulay ng plaka ang mahalaga rito. Naaalala mo ba ang zoo? May mga hayop at masasayang bata. Sa zoo sa Gaza, nagpakita ng zebra. Kakaiba ang kilos at tigas ng ulo. Puting asno lang pala, pininturahan ng itim na guhit. Namatay ang tunay na zebra. Sarado ang hangganan, walang madala. Pero masaya pa rin ang mga bata. Kumalat ang kwento, may tumawa sa pagiging maparaan, may pamuna. Naging simbolo ito, kahit sarado ang hangganan, lumikha ng kagalakan. Ang zoo ay aral ng pagtitiis at katuwaan. Mahigit 1 milyong Palestinian ang nakulong sa Israel. Halos bawat pamilya ay may nakulong. Buwanan silang ikinukulong dahil lang sa hinala. Walang paglilitis o paliwanag. Kabilang sa mga dating preso ang ministro, siyentipiko, atleta. Maraming kabataan ang inaresto sa protesta. Iginalang ang nakaranas ng pagkakulong. Ngunit ang epekto ay nagtatagal ng taon. Stress, takot, sirang pamilya ang naiwan. Sa atin, di ka panipaniwala ito. Ngunit sa kanila, malupit na realidad ito ng ilang henerasyon. Karaniwan na ang pag-aresto. Noong huling bahagi ng dekada 90, nagbukas ang internasyonal na paliparan sa Gaza. Maliwanag bulwagan, mahabang runway, tiket paalis bagong buhay daw. Maging Pangulo ng Amerika, dumalo. Ilang taon lang, nagwakas. Radar binomba, runway sinira. Tuluyan itong nanahimik. Ngayon, mga bata ay naglalaro sa sirang konkreto, may nagpapastol ng kambing. Hangin humahaginit sa bakanteng bintana. Naaalala ng dating empleyado ang luha ng tuwa sa unang eroplano. Gaano kabilis itong naglaho. Ito'y tahimik na alaala ng bigong pangarap. Sa mapa, lagusan sa mundo. Sa totoo, guhot alikabok lang sa buhangin. Sa Gaza, parkour ay wika ng kalayaan. Mga binata ay lumulundag sa pader, nagsasasolto sa semento. Mga guho'y kanilang gym, doon sila tumatakbo. Videos nila, may milyong views globally. Di galit kundi tumpak na galaw, buong tapang ang pinapakita. Sa pagtalon, dama nila'y higit sa lahat ng hadlang. Ang pinakamahuhusay, nagtatanghal abroad. Dito, sinasanay nila ang bata sa beach, paglubog ng araw. Pagtukoy ng rutay sa buhangin, gamit patpat. Kung saan bumubulong ang semento ng hindi, katawan ay kaya ko. Ito'y pag-asa, higit sa lahat ng salita. Mahirap isipin, 50 taon nakalipas, perlas ng rehiyon ang Gaza. May bar, sinehan, at orkestra roon. Naka-miniskirt at swimsuit ang kababaihan. Uso ang matataas na buhok, nagdadyos sila sa tabing dagat. Noong 50s at 60s, dinarayo ng kalapit bansa ang Gaza, isang tunay na resort noon. Ngunit digmaan, blokada, at utos ang nagpabago. Nagsara club, nag-isa dalampasigan, humingi ng damit. Ngayon, kwento ng lola ang pakinggan ng kabataan, sumayaw kami sa tubig, sa ilalim ng bituin. Lumang larawan, sinisira ang imahe ng laging may giyera. Nagpapaalala, kaya magsaya ang Gaza, basta may kapayapaan at panahon. Sa Taiba, Kristiyanong nayon sa Palestine, may beer festival. Lokal na pamilya nagtitimpla mula 90s. Tuwing taglagas, perya ang nayon, musika, pagkain, libu-libong bisita. Nagtataas ng baso sa saliw ng Arab ikong kanta, pagkatapos ng linggong misa. Pambihira ang halo ng pananampalataya at kasiyahan sa rehiyon. Trabaho ito para sa artesano at magsasaka. Pinapakita nito sa mundo ang masiglang pagdiriwang ng Palestine, dinarayo ng dayuhan. Ilang araw, makikipot na kalye ay nagiging entablado. Lokal at turista ay nagsasayawan. Sa Gaza, sukdulan ang kawalan ng trabaho. Halos kalahati ay walang trabaho. Lalo itong masama sa kabataan. Sarado ang mga hangganan, giba ang pabrika. Walang laman ang pagawaan. Diplomas ay madalas walang silbi. Walang mapapasukan. Mga inhinyero at guro ay nakatunganga. Ang iba'y buong araw sa kapehan, nagpapalipas oras. Pamilya ay nabubuhay sa pansamantalang kita. Sinasabi ng eksperto na may nawawalang henerasyon. Kung di magbabago, aalis ang talento o mawawala. Di lang ito ulat, ito ay walang laman na bulsa. Mga naantalang kasal at pangarap, lalong lumalabo at lumalayo araw-araw. Sa Bethlehem, may hotel si Banksy, ang street artist ng Britanya.
Ang pangalan nito ay pinakapangit na tanawin sa mundo. Kitang-kita ang konkretong pader sa labas ng mga bintana. Sa loob, may kakaibang sining at maliit na museo ng kasaysayan. Lumang estilo ang disenyo para mas maramdaman ang kaibahan sa realidad. Dito, pwede kang matulog na nakaharap sa realidad ng problema. Uminom ng kape at tanawin ang pader sa labas, hindi ang screen. Naging puntahan ito ng mga mamamahayag at turistang mausisa. Pinatunayan nitong minsan, ang ironia at simpatiya ay mas epektibo kaysa maraming salita. Hindi lang ito basta hotel, isa itong pahayag na naging isang gusali. Sa saradong hangganan at kakapusan, mas nagiging malikhain ang tao. Sa Gaza, gumagawa ng solar panel mula sa lumang material. Basurang plastik ay ginagawang gasolina. Lumang kotse ay dekuryente. May sentro roon na nagtuturo ng programming. Kahit mahina ang ilaw, dayuhang kliyente ay nakukuha. Inhenyero mula Gaza, nakasama sa Mars Chopper Team. Simbolo, walang airport, abot ang ibang planeta. Ito'y tahimik na tagumpay sa teknolohiya. Hindi sa galit, kundi sa kabila ng balakid. Ito ang 10 kaalaman tungkol sa Palestine. Kung may natutunan, mag-like at subscribe. Huwag palampasin ang susunod na bansa. Column.